So, hi guys! Welcome back to my channel. So, it's been a long time since nung nag-upload ako ng aking mga cooking series. So, for today's video is maaga ko nagising. So, nag-isip ako kung ano pwedeng maalmusal. And meron akong sa inyo. Ninang video natin ay itong SERYE. So, siguro may hint na kayo kung anong gagawin natin almusal for today. So, without further ado, samahan nyo akong magluto.